الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. صل اللهم على خير خلقك محمد وآله وأصحابه وعلى من والاهم. أما بعد. أعرف والله لا يسapurna iyan na dia magariari ya tenger amawata yang kaya terima Allah yang kaya mamnya kamu sang kaya terima Allah usuna mulia tawiran agin titu kau men sasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andir ni kapal kamu sang kaya magi namanya yaknan dulu si Syekh Abdul Fattah. Nakatanubang buang ketua mga mantag wali. Ay kira pingin pintar kami niyan. Naba kami po berpita terakadi pakaterumpas. Sisa mulundu. Sama kawan dari bapak mayo. Di pakapagis pa ito. Na si Mamu si Sheikh Samad na may bitar kami niyan namanya Aisa sa sarin na po nakagiyakot tuman na sumanga alim na inundukinan sumanga talon pa yan nasa kong ada kong diri inisira rak ng ano to na tiyang na mas malaiyar ga para kuya di so talon pa uba ko pa kada pusawan suruh nanti ada anak yang nak taruh payah di para kuat. Lagi yang boleh kami namanya kata-kata di kami pengortit kotia di nang kota lupa. Nah ayamnya suayan namanya apa nih semua dan nama ali mati mil. Kami di budak sudah lupa dan sambut kawan saya dia budak kanua. Ada namanya ulah di kepakai bau makau kita tahu. Sahabat maka jatuh lupa, kuat taman dia besar. Di kumpulan si Syekh Saman kagilas minta kami si Razaki Abdul Malik, Syekh Abdul Malik nah kagila kelas minta kami sama Barabi nah yang mana nih yang ini pusaka kang udami na tamani manto na kami makapulilipatan ma sama ito na dia duwi niya Syekh na yung katandang kurang ng kota kapsul nagukapsul daya kusang kaya magi buwi kaya kaya tiya ka pumusiyan takang wakay itong ako na Syekh Patah na ikapat pulo agudurag ni Manto ino to ikapat pulo agudurag na aya kaya puna kang manusiat na sa pulo agusara gulila na aya kaya parwa mga pangutuba ko na sa pulo agusara gulila siya kami mga pangutuba si ko gedung masjid salilu mana ya asake awa isamaraw inam binani si sagyang ketua anilipan na pukul kita di manusia ground zero pero imato bianda om monta masjid sa buku mamadaya pikiran sama to naria saras saitano aginamat tano saham albo di mapda koko mga mata sa orasu Anda wallahu ta'ala namin suara ang sumang kelas mitang na sumang kakak di sam sa taman sa mirampay sa miyang pakamu ayan namin yang kay Wildan na ayam ranong niyan na daridahin yun tikiyap tuirang sa daridahin kaya sak na niyan sa kay Wildan ayang anak naman syawi na kami ni puluh ada dari daerun na mimbuli middle name mansawi dari dai mimbalawa amano to na MTM mansawi dari dai mimbalawa sewa kusuru masana at na pananaro na ini de kuwi hindi ni ya uman tumurus suragun na kabuguan mo sumusip sa ipangrang kanya saya okay na ako sa kutuang masa through my personal experience for almost 42 years saya ko dawa ila Allah na may layak
Ariba to. Nawaman tumagas suragun na kabaguan sumusim sa pangurang kaniya. Kaya niyagdamag nung nari adyali, nawaman tumagas suragun na kabaguan sumasa sa pakarang kaniya. Nakoy pangurang kari, degrasi. Mana niya nawaman tumagas suragun na kabaguan sumasa sa pakarang kaniya. Sama bro, nasukan dia ka kung mga mantaguni na ayang pukitan na sumumbakawat na miya tayo katara magaliyariya sa kaya tayo mawag laking naira na udong-udong na ayang aranian nakatibaw na udong-udong na ayang aranian nakandiyoga yun. So kaya matwirun sa kandiyoga na pinisyon siya nakmantura kandiyoga na miya tunak na basaw to malayo mayroon sa maranaw niyan nakatuday yung tadyaga nakatuday sa yung diyaga maranaw na ay pukinta niya nabuani nakandikira na miyada ang butuakan dikira na kaya sambiyo na nakambayo sa sinalan. Pagkakala pag-imbitar si Bapak Kakay Sumirado, Bapak Kakay Tomia Niban na Tumanaan, Bapak Kakay Aragasi, Bapak Kakay Sinayna, Bapak Kakay Ano, sangkot to ayaw mga nama sa gusto mga pira. Miyanap manuto na ayaw minisambiyo na nakang gitara na betul nakapre na rin ako. Nayak mana pergi bitar na sige tarapas sa desert. Pagaloy na ako to ay ibugura lang itang kami akan orang. Di tarapas sa tamparan, pagiwata mo. Sa tarapas sa malabang, bantiak na kuminim bunaya. Ako si taginip ng saranaw. Sa oras ito na dapat na ito taginip. Dapat na pansa kabat niya sa orang. Natindak mo to. Diba yang aranian na Abdul Jalil Amirul nagyang kota pinili niya na Amirul nagraro to yamayan na sokya patay yamayan na sakne biya na sulu tirano sakne ka mapantaga ni man to Amirul Umar sa maging danaw sa dalmata po yun din niya suwa karena yung tanah ko mga itapuluan nasulir ka naman mata ko sa March 31 na sakmok manigira raniran sa Paramount dato ulama utaguluan aklim si saya mayan na kaya isa ko pinto aklim sang kaya pagabagatan niya. Sama bro, na miadap mano to ang takang gitara na yamin isang biyo na nakang gita-gita games na sa mga totoa na kasetor kan domino kapmadyong so mga muda na kasubal so mga watak na kanggansa. So mga raga kung mga muda, mga waraway pangut, nakaturning battle. Saan sa metro o ulo ubutilia na niya sugat na truth or order. Nawaya mapilian na truth, na mapitiro yan na sungaran, o kakanapuso niya na sa puso yan. Adi niya na pagtataro, nakawamaya sugat. Ingira niya kapugas sa gawin, niya kapupos sa gawin, na silang masatisfy. Iyan ang mata na kami ng mga kapatid, yung kakrasa, ang kotorming batang, pamintaan na matay. Bang, uri na kinapumulit, mabubuod na putay. Namiyakaw masidari na ang ating nabibitira na ini-introduce sa misukan juga kay Islam. Patay ang hati ang mga dari samat katanya si Pata. Na ino yung misram ko, ino yung misram mga ginawa ito kay pamagulat kami yung pama. Ito pati yun. So kaya nagyang kutwa kan juga kay Islami, na kaya pas nga kami roman. Mata na, may ulo-ulang isisa kamali. Akay mga pasad kami na inidulog kami kung pagigilan namin na piyakatan ni Kurunusukwan Bugyo tira na alem kau to sa pagigilan niya kamapitakan o kinulog
Na pia kata likudun ka para dia mikir ke didan di kambayo pa. Kata Rasulullah. Na pagana ya tomari maon ko experience meron na ina. Municipality. Ami agak na kaya mikir sa mga kapre na rin ako. Nag-iba ko. Ya kaya maging. Nakuha ko na experience ami sa kaya maging na miya ka pa sa pasangkano ikapamakinig sa agama. You know, isa ko na orpyo, nagkasala ka man. Ayap gipitan na 10, patap ay 5 pangangadi, 50 siya. Ako na kami mamu sa marinaot na alas 2. You know. Ano lang sige mo si Iyaguna? Ari mga pagari ko lang, mga wata kaya ina ang nakagirasunin. Ayaga mo si Iyaguna, nadatala mo tapia kung sa iyalim marjan. Nadatala kaya mo tayo kumbaga taalik. Saman, dia kelas mitak na yan. Kaya na si pagi sa isaman, namiyan kita na mo taalik. Ano na yung taalikiran? Sadun sa mamamakilang kuda tayo. Na ayabas sa uno Imam Shafi'i no mirampay sa isang oras. Mirampay sa isang oras sa kapamamakinig ka kung bandingan ko agama. Nabgang wallahu ta'ala sa balas at timbang 60 ragu na simba ko Allah tirima Allah. 60 years. Tama yan ang madaglamyan lang. Yan ang bugod pangadwa oras saya din darida. Kapag mga 120 years. Yan ko to 60 years ng pulo ragon. Na miyaka 60 ka mga naik. Miyaka 60 ka mga diyakat. Miyaka 60 ka mga timpos sa Ramadan. 60 ragon. Nabdat na miya lipot ng mga kunin na bang nakasubegi. Na ibo kayang gilutan ko ng sa oras sa inyong turgas ya. Ang mga mga Allahu Akbar. Biya tiya syukuran ang kalalabati ang nayamanan yan na si Kapuso, Siyabul Khair. Biya tiya syukuran ang kaya pagariyak na brigid komando, ayamanan yan na iman to, as kami niya katundo. Sa timana, bata nga miya balso man isakiran, na udah abdas ka miya mamakinig na 10 amapya, na wad na abdas ka na sa timana batang na 70 amapya. Allah. Kapag sumama ko yan sa balas ng term yan, umubot yan sa rumah di bata. Aman. Ito ba? Ako si Abul Khair. May ako sa'y sumama ulama. Dia gua kapilihan kakwalim sa kapamagusay niya. Na umani isa katenteng. Nasati mana malaikat tapagadun wallah na taman sa kabang kita sa dunia na pagpalat niya na lang ito yung pumangnikan yan sa rin ako Allah ta'ala. Isa untuk matuntang. Ha? Wala pagadak lang. Mga pinatanong mga tutunga, hindi ayaw mo niya kasiguro na ka-Francis. Oh, nayan mo niya na matasik niya ang pulang nga sa may kaya, that's so. Pero malakay sila sa pamanas mo dyan tayo. Rin alam mo yung sira, o sumusul. Para matagong sa matatuntan. At na-promise serkano Allah, apa na kami ron? Amay na yung bukit no Allah. Kenapa mapita ka amay? Pero yung wakil ko na sama menayaw, sama bulan na dimpur. Sama menayaw. Ano na ito? Pero ano mga malaikat? Magpuran lakom. Pamanindikan na baling kanu ng kagyarilaan kanu sa din na lambo sa iyo Allah ta'ala. Amay. Kenapa mapita? That is my recommendation. Kiri na ang Allah mantom. Amay na kiri na ang Allah. Puman subo yung may kasubo. Kiri lang. Oh, ibarat soal sampai ya, nang sampai kat kilometer. Ini berapa kira lah? Niam mana pun
dia gak maya sagawi. Kau tak ada kalau tutuliwan ikan dia gak sangat mengawai tarusi. Dia nih nokan dia gak manga dia kau dengan sebel dan dia kau mana maya sagawi. Mesin di dari demi terus. Yes, yang apa-apa na kata wei gak bilang baik kau. Kami ada kau mikir apa? Pikir nak dia gak maya sagawi. Nanti dia buat sekali simpul dia gak. Goodbye. Maging. Sakit mah. Sama ito ng mga balasuko. Langon-langon ng mga balasa kekuasaya na timbang Allah, na sutimbang yan. Narakangay na tanong, asihadya siti rasmiya. Sama sa kagya, ay kaya sa papanda kaya ng utilo, nag-inatan yan na magaririya. Huwag yan mga miyaka mo. Dapat yun. Yun di kaya pakakulit. Isubat ang na yan. Hinaw sila na kagya, alim, magpakarata ang mga puda, mga alim, mga pudiyo. So, isubat karata dan yang penrauta. Apa nih kira nanti kalau pada satu bosnya? Tapi itu turun. Jadi yang penrauta. Nagi aku dari lima ya bu Peter. Nabi napak patay kini kumiatai. Pag nero na namatay na ke peribu. Ika dua na kepan. Ika terus na. Semua ya. Ika pat na. Ipulebul. Nah dan terus Nabi waktu ini semua ke Orian itu. Nanti kayak dia terus na bataran nunggu. Itu mah. Yang asing makasih ada miatai na. Dah mau ulang. Sama kayak minum nadin. Ayah kaya mana tu nadin terus Nabi. Tapi kan tangan salau dah parusa sanda suku tangan nak serang apa kamu berusaha. Yuti mana tu? Masalah apa kamu berusaha? Apa punya partinya mana? Saat nama musia nakalawanan suku pula ini maka tahu Muslim. Usagawi Yerusalem. Nakapan tagi nuna kapatay. Sangko tagawi. Na idum pagka-out Allah ta'ala naraka na pakadiri susunod. Amay na sunod mo ya. Na nati nasa yung mga adi mamamang ni na rekomendasyon na karana bani yung pamangani ako Allah makasultan na surga. Ini yung pamangani ako makasultan na surga. Yang lain itu diga pa kayo baka di pamani apaka sultan na surga arong at tumana kinakalan na kanapa period kakama ya Allah napagani namin ka baka sulda kaming ka o surga naraka sa pakalida sa kaming ka o naraka inoto lang walang matunabi na pala paka surga na yung bidang niyan na baka dili sugo paka auto sa neraka. Nah, dia baik apa pemanggilan karena masuk ke surga. Ada kan mai spesies POC kalau diri surga ada magol. Ang may dalil to. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nah, dalil rotamana. Ini sobat yanon wa qina adzabannar. Naturak siya pangalida sa amin karusik sa maraka. Datang yang anak kaling lumur. Uban yung pemang niya, ya Allah na pakaling lumur murah. Ika pa. Mga pemang niya na pakaling lumur murah narar sa mbabarakat. Kagud niya kaling lumur ka, may kasaklo, ragum na mababaralis ka. Bakal dulu kau orang nak sembuh orang. Dapat dia mana? Buat anu pepola namanya. Jadi dia mau makan tu. Kami yang titir. Kata tak mana nak kalau saya apa yang dia kerana apa pakai bola. Mungkin dulu kau nak pakai bola orang. Ipaku mana kalau nak tapi tu classmate. Dini unun punara nak mengatuntu dah sialim dari dia namanya karena nak pergi bicara. Dan mana alim? Kapag buku na yung diskan. Ang mga lulutak ng sangkay mati. Dit manalim ang yakara organize sa kanadayo dayon sa dayon. Si Musialim dari dayon. Tunay dayon sa dayon. Hindi tada tarong sultaw. Da kawanan daramig. Da diwanda pagari. Kata yung mga pagari ang na yung mga alim. Da sige pata. Kata yung mga dato ay. Kapag na yung mga ginuway. Na yung mga naliyan na. Pamagisikan nuwad na makarapang. Sa kapag-tutu na tanong, dia ikut maparang dia teruskan kapag may way no, makapagkakaway tanong, dia ikut maparang di tanong mga kukumos. Ino to,
dayun sadayo, brotherhood for evil and evil. Tunay na rin ito. Al-akhillau yawmaidin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqin. So di ginawa sa dunia na makamasalan na mo rin ang rin po eh. Naya po mitantaro sa ilan ikaw ginawa na swaping ginawa iran nakalat po Allah ta'ala. Kaya ginawa iran nakalat po Allah. Tidak apa itu. Wana di kerana mimpinya adalah sana makidala. Yang bina nakwa, dia sana isosi sa bubuan sa seminar juga karo. Na sa bato-bato. Lola ginawa yak masakuan. Turuban ibarat pama. Ya agak. Isa pa mo ginawa. Iga usah dipulangin na. Iba't pa din ipangapangan to na pira kaya kinala anak na gina kaya Pilipinas kada dalang tati sama na mga dusun mga Bisaya ko na yaman na yan na mga Mindanao ako sa inyo warang natamad ako tabato imang usa dusun na tama na kamprami na yaman yan nakas kami sa Himalay ako sa inyo na to ay kaya mga iran dito sa Manila nakadiyasang ni National Spokesman na Imam Council of the Philippines ay Presidente ron na siya ni Colonel Ibrahim Oxar. Dapat nah ya pasangan ako man ang tawa siya di bagariak mo to mo kayo po na mo to masupak na yung tirok niyo na di silang bagayo o po na kanununda na tiga siya lim na da masway ano da matundugin na ang tawa mo na ko pero ayaw narap kung istorya ako ano ay importante akapakan di dalam pemikiran. Madakal nusuali man imamagusay sa agama, wait na may to ama kay inang ka kumawulaw lang kay darpatan. Yun yung istorya ng Quran masuk na bro. Benar na teri ma wala ngay natan, wait na ditanong atawan wandi masas ko tanawang buitun dulu. Nanti kung nabiya may kamagaan bangkit na dunia na pakadak kalasur fitnah. Napagap po magakalas sa mga tao nasusakat awa mamam amalay isimba nasagadan yan sukuba na isturyan napterunyan aw di marata so kapag na tungod na siya sa kaya kuwa o di nasusakat awa mamam nambaling kay karumanian terunyan kay karumanian na uli paninimo ko ang sumangawa tata anda kasun nambaling tanong sa kanasan narutan penewa sumalakal maut kay manto na may kadak sudah dibunuh barang fitnah merata di umakam kita dunia. Kamaya na madak lamini kaya waktu ini. Adna seminar ako mana salasa. Na yatawa kanon na may to. Di may to di mana matengga. Tira na ino to alim. Tiyak na ebo pagararos ito malabog na sa magawidakan. Kenapa aku dipagusaya nakaguro? Kenapa aku dipagusaya nakasinga? Kaya pagusaya nakagiyang kontuara dua katir wallah piyakang beli sa Quran. Ala na yun ang kedul. Sego year 2020. Nakata ba na form Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Piyakatin digiran ng koto Special Committee for Marawi 6. Ya kamu ayan soya mana niyan na mana a public hearing si sa Kapitol. Ay pagkapteron sa dangayran na mga ani ba na mga IDP leaders. First speaker ang mga kaptero sa kota masana si Alim Taridan. Tiyak na dia kaptero sa bang report na kaya binya sa Marawi. Kaptero na kan nakatero wallah. Adwa-dwa timan. Na di ko na kumaanan sa English na sa Tagalog. Maranaw po, mapasado ko at iyang natutula ko sa pananaroon na sila makakong kakatyak mga nabiman. Wala ko ito at pitaro ako. Pitaro Allah utara sa awan. Sagdan ako niyong buwag, yun, mga buwag. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Didung kada akap mo pulo ayran kanu sa taman sa di kanu mapakawa ko agaman niyo. Umambo kagagayran. Sila sa Quran. Ato na ikadua ka taro Allah tiyong tulang bro. Walan tarda
ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ibet kadirkan kesuat semua Yahudi semua Kristian. Taman sadi kamu nut ko agama ina. Padaronan wallah yutitiu tulang. In the presence of the PTM members led by Deputy Chief Minister Ali Sulaiman Bangka. Dulu pun sama natu siguro mi sino din bato. Pala kami ron dumi ang mga tawo. Ay matoteri mo Allah. Para surga mo. Allah. Ayam mabasa dah ono tutero na tira na tiang na pideraon mana dua-dua ayat. Nama mabasa ka tutu dah usap panaro. Wina kaya nga panaro na namayo na pidera ta ino na pinutulang udan. Ayat yang na tutu dah ano na isa ko ipumarat tabat yung marompara rana ko kagudaya. Na ini butiran na salam siblik lanau movement. Na merali sira na tiang na sumaya gida ko na dia pa ko niya. Tina mga putero ka kadilin kebakay ko kadilimod ko rali sa banggulo andulong ko na daman nagsulag putero ka mimbo dito ada signature o mga rali abasta dulong si dari na patot na mga putero itero ako kaya yung mga putero ator ni nga kerata inoma agus ngem iya kaya tiap ya mi kerata inomi tiang na tiyo dolang na buwan na ro asumya lamang ko na tiang kay matutulang balangin tahu sisir kabun abuya sisir kabun. Wassalamualaikum. Sama tu dah pernah saksi. Saya frekuensi dapat bilandu. Kayak kau gawin ni aku tutul. Aku naik bida lo balangin tahu aku subuya. Yang dia pun serandro. Balangin tahu sisir kabun abuya sisir kabun. Tunay bilang niya. So balangin taon na may akala ko nuto ko palaas. Kaya magdami na may akala di sa mga priyo di na dilipato di ko sikaan. Kung ako pulpot sa mga buya yan. So may mga buya, di mo mga buya, di ka sika pakay. Katawan na may palaas ka. Kaswe ka. Di ba kaswe kami ni budo kami akawar. May aso yan na may akapangaroon sa rubis. Na kay Mark niya sa rubis, di na sa mana yan, nadikiliro ko ang buya ko. Diniklir yan na ini di balas di buya yang ngaran yan nabalangin tahu. Alim dari na inungan isu pun saya mau udah. Bagaimana ako mga swasa di dari Abdul Patah, saya patah. Ini pangluran na. Kenapa kumapasang yung mapilag ang binakagunda kay isang masarasarang nasa hindi makapag-ide. Nah ini ya nabi yang na pananarong maridu dipikir swing girau sadamasa. Lagi duka pedia na malugi sama untung na mendudu usang benatan. Kaya mga suwa manusia na ini sudah kuasiata. Pemilik keras sumama. Anay, upama ka mama dia nakona dia kot maling. Bedi kepakai. Tidak mata pengingat. O kegegeng ada di kan beli. Pero dia terung kurang kegegeng ka adikat na maling. Na tatanding ka ako mabusok ka pala bisa pa diyan na baka dun kaya selti tamo abakan na minuna ito na yung mano to nagyang dunia na apya to na yung maswak bertay ka tindigil ito na pa mga di ko matay yung mahuaway tudugan ka pero tutusin ka hindi ka matay na kayo bangkit ng buo niya kung kayo din mga bahay sadun sarumaut ko bangkit na pimurhaan Allah. Sadun sarumaut ko bangkit. Nalim sa mana yan na si mo ulaw batan mo pala lang kau subangkit. At nagaya mala ulama inisur. Sa mana ya? Upa mga sudunia na manusia niya sakitan sudunia udah pernah. Iya nak nabada masakit. Nanti itu nih masuk saya ini mantu kesakit inak nak yang mana di sekaratul maut. Sangga may pusala madan na ya bigay pakabuka. Nasi kami mabubaling sa Old Capitol Soras. So sa di mana walay na bubagin sa loob. Masaya ko sa tampar saya pudrit na sa tampar saya na si Alim Nasir Amni. Pakasurgaan Allah. Na tingdak mo to.
Kaya ada yung ano to amat tugas sa mama. Isa kaya ada yung amat tugas sa mama ko kanila. Isa nga yung imahe. Ito taripa ka. Na buwag kay madigrasya niya ko hindi. Na alien ini patay. Ano ba nasakto? Nasogya ko rin tiniyan basta na taro to namin siya. Eh buwag video niya na kaya na ba yung ini patay niya na ini ko na bunga. Na ini pundro na tiyanudang ko. Na ibut ko Allah. Ipung ko kaya tayo mawang lagi dan nasir. Na 20 aguli magawiin na ayam yan tayo alim na 20 bisa. Ada misyon pa korban. Na mamran o tulang. Na tigay nung ano pagaluya. Piterok na biya to sa bangkit. Napakaribrib sa kapag tayo mga ulama. Napakauma sa mga tao pumagulama ang mga saragakal. Nanti ka pa kaumangkot to ang mga magulama. Nanti ka pa kaumayran na putri din supag daw. Lagi ya, ipapanagilihan ko na. Dahil napakaisiya nga pala mga sisiya ko. Ukurta naman ang bata-bata, kaya limang ano kakatiya ko. Natangin ko sa kanang buto, doktor ba kung doktor? Kuri ka naman. Upon masa na kasong ako ko na ba doktor? Nausagin tao doon na may bisik. Oh, ada lamba korta lima tu nak namidikon kaya libon dibunca. Paracetamol. Pero ang naman ada niya so amay ka operation. Cesarean. Ya yang mata taku kubur dia na screw. Kemuk, biskrit, sipot, wire. Na yang pernah kau dia yang bitin yang dextrose na asiti. Kasi yun sangan yang aku doktor mana ko, nabo doktor. Oh. So ang isograra di moda it na panolak ko ginawa. Sama na yan nakatawan ni mama gulama. Biterin mardian na so alim na malim. Ore ko to umranaw, malim umranaw. Irawan na kesalak na pagali na rambut ng tamana hindi mo diyan lalim. Naba malim ka lalim. Sama na kumimawa ada tarayo dapat. Bukan usah dulu dari barat, para madali, dilik madugay, para magaan. Magulama minay hati, misik, miniswa soal mga tao ron mamumiyuno. Ay mo kopsiran sa Arafah na mga pasad ka mo tatanaw di diwaya mga kadiyo di benar ya. Mga pasad ka mo na penamanaran ka adigar orang na magrib na pagasumba sa Musdalifah. Ino to na pengurutan mo sa ato na subeng taro na magrib bagoy sa kasran wa jama'an. Uri ko to. Sa kaya na haji ang naging mga gari, ako mga dani na sa kaya sembuh yang roon lama na bisita aking sa dunia na sa kanina ituro ira na imam sa kasran wa jama'an sa Musdalifah. Why? Tiga kapag gugunan alim sisa Quran wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. So ini biar kau kanan kalim na kukuman ulang ta. Why? Sa kanina imam ira. Pagan ta sudutu. Dia mo tama magulama. So dia mayan dan yang pakasumbu yang sama garib sa Musdalifah kasi disumbu na masjid na merah. Ino to. Ang tingin ni Mr. Rodrigo, may akalalay balas. Dia matano sa masjid na merah, may akalalay balas. Ngiswaswakan sa mga karana. Namiya binas sa sopo, kung apunuto ko kap na haji. Adiro makapsumbu yang kasi makapsumbu yang sa Musdalifah. Tidak ada orang kaya. Apa narakan sa haji pag-istorya? Tallah billah wallah. Karena ko yung nanitiro, abang ang siga nga itiro ng mga tawa, mga katawan tanmi gila. Magulama na pwede yung ngaran yang isulat. Kenapa ko pakarataso kapang sir? Kenapa? Kung sa riba lang mataw na. Nagyaman ibang tugal na tapling. Ia tapling na yang persiran ko kambayan, yang persiran ko karampay, ugain na pet ko pata usulirana di sila pumasakin.
Soal pangipta, nanti kami tiang kap pangipta, dar ko mga adama. Yung tigi ang buya tabligin. Kau mau umia na may ngipta tabligin na may kan diduga. Nah itu sila pangipta ka pero to sampai usul. Kuri ko to. Oh, nah try may aswa. Pagdating ko Nabi ito sa kagana kang kita sa dunia. Nasuri sampai sa masjid na penaluan. Boyaw, umiulodan. Umiulodan, kaya sa ganda ito. Ibturo Nabi Yakaba. Yati na kaya Yakaba na hindi ka ba kau mga oras. Akagin na kanatuwap. Natitimukan, kambagin na dunia. Kaya kanatuwap pa ka ba? Kaya kanatuwap. Kaya lakban man. Sa oras ito na kaya lakban. Naat na kaya mimbrutan sa wildan na Risaman. Sa Risaman nagpupata. Ay nga yan na siya Muhammad Amir Mupul. Na kaya dia kala kababalikan orang si karaman yan na may kada pitulog pulo rago. Si sa Makkah. Na ibadat tiyang wala guru kami. Kaya kira alas 4 sa kagabi. Na peterita ang koto amiyak kadak-kadak lamang marapati. Na ewa si sa pantag Kaabah. Na pilih na may tingin na makapituran malibut. Ewa na niyan na pul. Isya dito atau marapati. Allah. Sama na yan na ustog mo. Na ayaw na pakatunduro. Na suwatiin so bukag na ayaw mo banoy apag kababaya. Na so patiis na yung kakabuda. Niya kumana na dapat. Terus so patiis na pulago yan kaya da ayuda. Terus so ayaw na yan na bukag na magihan na ayuda naman mga pasat na palakpakan. Anak ya, nago iya. Sama no to na kiyusumpat tano sa mga taga yang margan, ang katero Allah. Sa suratul Nisa, kaya patamuban surah yan. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها. Yung dalawa na mo rin na pangamaroon sa mga tawa kekangan, kelitantangan, perantaian o mga malaikat. Ia orang kota mga tao na di isasambayang, na di ipupusan, na di idiyakat, na di nanayhan. Kaya kaansiran. Inutualim. Na sinanusubuto sa kaya kapusan yan. Pero kung mga malaikat, qalu fima kuntum. Pero mga malaikat, ino niyo tumambutan. Muta si isa niyo pa, ino niyo tumambutan. Ayat sembilan. Qalu kunna mustad'afina fil ard. Yang betadami utuka ya betadami nama ngalulubai kami. Sama kayak saya utro. Neno kan tu dah. Ini teman betan. Dah kami maka atok mga nululubai kami. Jadi mana? Siapa mga malaikat? Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Nah tidak akan maka na ino kan udah awak. Kami akan udah dulu sulupa wallahu ta'ala. Tidak akan maka na ino kan udah awak. Kami akan udah dulu sulupa wallah. Di mana panaron? Ino man maulan sugi ikaw garina naman nda. Ino landa pasod tila dekat tepas sa nama pao. Sama to kaatur kaawa. Si Ustaz Salamat pakasurgaan mo Allah. Napalinin na ito kinuha. Kaatur kaawa. Ngayon mo. Niya nga ko yung diyan na pimbuwatan sa pagalungan. Damiyan nagmibol sa yung diyan. Kampo ang wakar.
Ini bulan dia nung soya ma ena pintu mana nakatawan dia ke pakai bang bulan dia. Apa nak buat agama? Miawa. At the same time na miring para duka magatu. Ka ato kawa. Sama na magawa ka. Anak tiga sama na bisna. Sa kami miya kanida. So anda wala ya kung sa hindi ka. Anda wala ya kung sa kagayan. Ya Abdullah. Ayap terun ruwa ka awana. Magawa ka ako yung nakarurumpi sa nung Islam. Nasa ikaw, paging nga dikuhin nga dami hindi na itong Islam. Kenapa saya ini gak sa Cagayan na sa Manila? Ano to? Sa Makkah. Baka sumasama ka o di? Tiuli nga kinutang nga Kap Manila gila di Sibir karwaro promo. Ada menapa iyan na January 5. O baka ro kasanting. Dahil nga kinutang ni si Kambuning sa Makkah. Nah, magagal ako naman nga sa Makkah na di magunod si karo mga tibod niya bituan. Nah, magagal ako namunod si karo mga na di yung kinutang ibang pangulo sa mga watayo tibod niya ilo. Sama no to na ay burak kay mga nakato. Saan sa di magato na pamamakin ganyan ada subat mo na to. Faulaika ma'wahum jahannam wasa'at masira. Siran mana ayadar pairan nasunaraka jahannam. Amiyaka rata-rata kebulusan. Atau apa kata? Disumpah di pusat, di diakat, di nehaji, abodah nadak tu. YouTube itu ada tu. Ya kan budi mantu sobato. Kasi minipun ko yang pananian na kaya kebintan sa BOL na aya pinter mga mujahidin na from balik to balot. From udi na from balik to balot. Amay na miyaman tanong ko pang daw nasita no sugo balota. Kato, magawatan ako pang daw nasita no sugo balota. Sama nito na ayaw honorable struggle. Vote wisely. Yung di honorable struggle. Yung di ka pakatoka. In other words, sama nito na no boycott in Islam. Da ang boycott ko Islam. Sandang boycott na kalitantangan sa mga mo. So, pato pa naman tayo? إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا inon tabo so mga lulubay ko mga mama gusto mga babay gusto mga wata la yastati'una hila adi sila nagpagkagamagantan sa kaato wala yahtaduna sabila nakuliran kato nilala nakapakaawahiran wa ulaika sallahu ayyafu anhum wa kana allahu afuwan gafura siran natangkad maapan siran wallah teman-teman ayah po makadilidasun na sumapaparalyze mustadafin na minaribigad mapaparalyze sumaya yung senior so yun to mustadaf makaliuro na kaato kaawa inabatin masakit na inutanong siya kung gulubog ka kaya niya kalalatan to so fitness ang kaya masakit niya kalalatan to so fitness suga misa ko tabato sa kaning guest speaker o mga international ang mga pangangadi sa Quran sa Intero Pilipinas na si sa Al-Nur Hotel na kayo makauma kami si sa urang masauto ang makapupo kami sa gusto mga championship mambuha pagulo na bapak no to si anak kanugunian Hasan Sharif Nur tiyan rang na dari day pagayo ba asang kaya terung ko apat tak kumranaw timraway gulo mi ato na to yan nagyang kaya maranaw na maka-aakala na aakala. Tiyan na mo na ito. Tiyan na kaya maranaw na maka-aakala na aakala. Tiyan na guro mi kapag sumpatan ko para mga lahat. Tiyan na mo. Tiyan na kaya maranaw na maka-aakala. Kudat tariyan na maranaw na aakala urin-urin yan.
Ay dapat parang ko siya kung kata ka di pasi. Nangwa na ingat at tumari masa katagod sa tanil sa didalom na ilenyo ka di Korea City. Na dia ka na natanil ang mga agos tangla bidda wala kami kuliah niya ka na City. Mga sumano na magatos sa 20 ando na kakapakagawa ka na kung bumakaw dito darpaw. Nakasumaw. Pero niya bukuga mo, nakasumaw. Ayaw na problema ro na control by Israel. Ano ba yung mga kontrol ng Pilipinas? Sulupar sa ranaw tanong na miyada, amya pisa. So ayaw ba na niyan na mga lupatano, nagyan kaya tabi ako ano kagi pangiguratan. Oh, di ka ke pamay sina no maratan. Ititulo aki ni Haji Rashid. Na ititulo mo didira katawan sila na magari na ititulo na didira katawan na ititulo mo bismo. Di na to katawan. Niya ko mamang si maka akala ay kadua ini ititulo niya pa. Niya ko masui katalo ini ititulo niya pa. Mibubunog sa kaya pusat niya nang pipusan niya sa Israel. Di na po mataw. Yun na ninikidira sa Palestine. Yun na ninikidira sa Palestine. Kaya ko 50 na po niya ka ma Israel. Kung namin man eh. Morkan. Ay sorry, di na lakir ko na po mo. Morkan na kawad na magurat ko. Nakira na di ka bigyan sabut ka. Para mauna ka na surga. Kaya mo kung kailan. So manunin niya ito muna mamatay na puno. Nasigit pa kayo sa mga ibunan. Kaya wala yun. Hindi na masusok Palestine. Nayatero iran niya kung kita binana sisira kang nafa Palestino awalan wa Mindanao thania. Palestine first, Mindanao the next. Palestino awalan wa Mindanao thania. Marami yun. Ayaw kadang lataw sa dunia na sobra-sulu 8 kabilyon. Ayaw paratera noon na ayaw kapakadaya ataw sa dunia na ayaw po klambuan na 2 kabilyon. Na ano na yukit, ipramin ko mga Muslim, magyang ka na ayaw pa na niyan na madalan sa plano mamatay sila. Ayat namin itsurun na si Dr. Hasan Nur Anapa. Asin yan iniplicture kung magatus ka to mga alim. Apya mamili. Si isa kaya Mindanao State University mga alim sarana. Buru amin nato na ikidiya sa kana na yung maen na kampung sa kana namong kabilyon. Diya na pikiinom, anda pikikan, o di na pikibaw, di na ipag-injection. Matan niya, masakit man na. Peter wa anak ini sa kulbin mos na yung mabasa na kung naipot ko lang ang gimbo kawiran mo. Ay na, matiran na rin. Sikaw ipukun san, sikaw ipukun kububu melang na kuan na datar ka may nang kaayan sukwat. Tiyak na meyatin. Kaya kali ni dari manusiat na Islamic development, uli na development of Islam, kapakausuro Islam, bit na sidari day na kapakausuro Islam ako protection of Islam. Ando mo na ikadindi niya ko Islam ako sumawas. Bububuin nagimawa ni Ranso military land reservation si Samara ali pa na marantaw udianan may nanga adianan magaga sumaka na sa motor sa marantaw na miyada tigalim bagunan andang nadita no tatagong sa ginawa dia kaya marawi marantaw sa giyaran piaga po nagina ni kailaan sa kana military land reservation. Yan ang kaya no? Kahanda wallahu ta'ala sa kanan ta si pamigiran ni Sheikh Ahmad Bashir 1982. So mayong iba pa ni Mapuro. Tigiyan na anak po mga ninamiging Marcos. Tigiyan ni Mapuro ito na. Tinagyan ka na nakatatakbo sa matampay na mada sa military land reservation. Tinagyan gagagay badiri suba sa unot kano. Napiyakada sa helicopter sa mga ulama. Napiyakada sa malakanya. Na pinirma ni Marcos Amiada sa military land reservation na nakauturan na kami ito Muslim Mindanao.
Sadirkan orang pengibunar, milenio sa automatic sheet kay susurat. Isusurat ira ng bagay pahawid. Na isa tanong na gina ko na yakap kili ako na 99, yakap kili ako na 66. Nalitad di po, wala ka sakli bunar, skama bunar, skay bunar. Eh kapag sila buto, nakilig no to. Ano na yung mga nangagtiro na? Giginawa itanong amin. Natanong di mga kamumusawira. Di tanong tanin budan suwilod tanong. Gaya nila tayo mga wata. Hindi na isa pulag nila, nasira na titu ang mga pulag kung saan nga pag-istorya ko na. Tapi isa ka po kung sira na mga pulag kung na titu. Nakakatayan na ako kung tanong saan nga masana. Sa mano to, na yabo bulungan na apya is too late ng ginawa ita. Nakatisi dari daya-daya sa dayo. Ginawa ita. At ano, mga pumusawira. Saat na kumabayar ka ng mga makinagkumpul ay informasyon na pag-istorya ko na pangpadrang na timu-timu ano ang patano sa paitaw so tanong ko na si sa paitaw at tirong ano at hindi ko sa sakay mga lupa ko at hindi ko sa sarap yan pero ang nakikisa dito Commander Bravo ngayon pero ako di basit namanan. Pero ito, may wasek, ito naman daw kami sa mga din. Kung mga niyangok na. Sama ito, naiman ito na. So, kibubalatan ako mga rin, wait, tanong ako pa mga kasitor. Nakanabatan ng maguyuga. Taman sa TR, matarap Nadap na bagan chance. Kaya taman na muto. Mga rin ko, kataw na yung muto. Kaya muto na ada masa soda to, na damang kusubo niya. Timuto. Sabab saya na may pakawidak na kadir. Ugib na dito ko. Inuwaya pitalo ano ngaranang naman sa way dari David Bulaw, MTM na inorganize ako to siruman na ngaran yan na Meranaw di Mada. Meranaw di Mada. Isiruman ako na Magato di Magawa. MTM. Magato di Magawa. Ha? Nasa po ako doon na. At yung mga pagariyak na yung mga ulam, napakisidam ka, ano ka tanong mga pumusawiro, ato na mga di, mapiasudan mo siya. Na pwede kasandagan. Na pwede kasandagan. Na may adang latan ko, fitna, na yung mga naniyan na madidiyo, may matay tanong, nakikita na kataon na hindi ka pa mga kapatay. Na ayaw patok na sulam po umurtan na mo sa tanong si Koka Pudulangin, kung mga plano mga rinduhin tanong. Yang katulungan ito sa upito rabon na punuon tanong mga Espanyol. Yang ada mga sangkop sa mga lukstan. 377 years. Yang mumasoya mayan na mga apon, gusto mga Amerikano, kukuma 60 rabon. Nadama mo mga sangkop sa mga lukstan. Yang kau masuk gobyerno Pilipinas, kung kaya boleh na Republika, ikan 50 rabon to. Ang kaya dihat, kung ipong gobyerno Pilipinas. Tama naman to. Nah, uman tumugis suragun na kabagoy sumasasay pa karang kanya. Inoto, nalaman na may presidente na palaya ng tota Amerika. Nasagya presidente iba pa iyo na tota China ng Israel. Yan na siya. So tota Amerika na demokrasi. Manidip mga Christian. So tota Korea yung mga na China ng Israel na Yahudi. Nah, isya din siya kaya mga dimlan. Kasuya di namanya kadadlan-lanta miyangin takin tamang kaya ligir. Ogen kaya puso yan sakin bubulan ng mga Muslim. So kung Kristiyan maludi dulu na. Kata di gano din makapama nila. Nakatawa niya mga Kristiyan ay kali dulu na mapiyat dulu na. Ogen na way dulu na kana Israel Yahudi. Baka orang at dito miyangin takin tamang puso yan. Nasana masana tapi bagada pa. Even dia nggak mau ula-ula tidak naglobalist. Kaya Yahudi na parang Kristiyan. Dahil sundan nila sa mga simbahan na Kristiyan na pumatok nila ng mga krus. Diba? Hindi na 666-an. Nag-iaya sila. Napaka-dak-dak-dak-dak lang ka na nasirka para sa unvaccination. Ay bumito ko na may block ka sa Facebook. Niya da sa account ka. Inuto, kaya mapuro na mapuro sa Facebook si Bill Gates. Ano ba pandemic ka pang-dimik?
pang-gimik. Iya. Masakit semua udah. Sebab saya, nah ini minisugol tangan na kaya, dia na hadis saya na Quran ya kaya tegisto ya. Nah yang mana niya na anda na ma-aware, anda na makainin ka. Ay dapat yun, anda na makainin ka. Nah yang pangori ako saya, na iman to na kinanglatan ng mga surgatan. Nah yang Peter na di kanulog pa ka surga, di kanulog mga parate, na di kanulog pa ka parate, di kanulog dun, kau na sapat mo to. Di kanulog dun, mga parate, di kanulog mga ginawa. Sama no to na, dabali umiyakan lang na parate, da ginawa niya. Dagi panta umiyakan dak ginawa niya, garang kami parate. Dapat yun. Sama no to na dataro 2 Korinti, positif aku negatif. Parate ya, aku kan ginawa. So iman to na para makakuwata sama na apahan ang gayay na tanwa si Hagia Siti Rasmia, declare tanay man to ang mirirelate tanong. Inshallah mirirelate tanong. Sa daurian, inshallah mirirelate tanong. Inshallah. Ayay kadua kaya declare tanong. Na sadin sa sumiyong saya na din yung kero magarere mga miya kamong sang kaya mo. Dito? Nakagigiyong to din tanong kero. Iman to, declare tanong. Si Hagia Siti Rasmia na rinila ang tanong sa dud na yung ayan nakap na rin ang tanong ay nirila tanong kulawa na mininigo na yan si inshallah inshallah sabab bro nangagyan nirila tanong na guri nila ang tanong ay natanong ay na yung man tanong ron pag-ilay tanong ko Allah abi akan magano tanong sulit tanong dito hindi ginoy na ayaw kitiyan na sa mga pag-uwi-uwi na kumukumus ko no ata may layo benar agak di kulit teruk na gusto di na kulit kumus ka di mikir eh why sama ito na iman ito may kumukumusta no na ino kagana pa ni Wamayo kaumanan sa 20 agumi makataw kasobraan na kapantahin kau nakapatay na dikan mo pa ka Allah naraka inshallah iman to naging inawaitan so niya nagtanong ang Quran niya nagtanong ang wasiat so wasiat at sumiyat niya sa Quran ini yung ano na mirinilaitan na may kumukumusta no dud narap pangain na alhamdulillah kaya mga benar na nasta ya juga sa kaya inak na si Hagia Siti Rasmia na yamba na nila dud narap pangain kaya pangusiat isi amya kala ke kau na pahala sabab sa kanya biniyuman na mirinilaitan na rinila tanong sa kanya na kumukumusta no inshallah inshallah sagi ko salamat iya ka bububa ko ikapang siya na kaya pa ka relata ko malo na nagiging mutuwa at na matatarap na may tidak ko si masong na may ada ko sa kwedan utang na inokao ay dapat ito bilay ako nino sagi mo salamat ka no ako salamat ko mga bubalayan nyo sa walay assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh